Hello guys, ito pala yung motherboard na luma, ito naman yung bago. Ito ay kararating lang galing sa online na binili ko. Tuturuan kayo kung paano mag-install ng panibagong motherboard sa Lenovo G500. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Ito, babaklasin na natin yung pinaka CPU niya. Tatanggalin lang natin to, tapos ilalagay natin sa kabila. Kasi yung pinili namin na bago, wala itong ganito, hindi siya kasama, kaya ito ay itatransfer na lang sa kabila. Siya nga pala guys, pag nagbabaklas kayo ng ganito ingat lang. Ito, tatanggalin natin yung pinaka CPU nya. Ito, titignan nyo to kasi may dot to sa gilid na pag sinasalpak to, dapat nakatutok doon. Pero kung hindi nyo kabisado, picturean nyo muna. Ito yung luma, tabi na natin to. Ito na yung pupusan natin, yung bago. Ito guys, kukuskusin lang natin to kasi matigas na to, hindi na pwede itong ilagay, dapat panibago na lang. Ang gamit ko palang thermal paste PT-30 kasi subok ko na kasi maganda, mas maano siya sa hindi siya gaano umiinit ang CPU. Dapat malinis na malinis to guys. Tapos natin to, yung isa naman ito para sa CPU. Dapat ito, ang tangang paglinis yun nito ay wag yung yung bakal lang gamitin nyo, plastic dapat. Hindi totoo yan. Para hindi siya makasgas at magkak yung pinaka sa niya. Kasi parang to, madali lang maano siya pag na nyo, parang salamin kasi to eh. Inis na natin. Tapos saka natin lalagyan ng thermal paste. Ginagawa mo. Malinis na.
Yung tinuturo ko dyan, yung dot yan, yun ang pwesto nyan. Kasi pag magkamali ka nyan, lalo masisira yung unit. Sabay higpit para malak yung pinaka ano niya, CPU niya. Ito, lalagyan na natin ng ano, thermal paste. Kikita nyo, baka ibang pito yung iniisip nyo, ha. Wait lang. Ito gamitin nyo guys pag naglalaki kayo ng thermal paste sa CPU, para maganda kasi to. Subok ko na kasi to, ginagamit ko. I-injectan natin ng ano, ng tama lang, tapos sabihin natin ano, kakalat natin konti yan para pag sinalpak yung pinaka heatsink, madali niya ma-absorb yung init. Tapos ito, lagyan natin to. Ito ay ano, tatlo lang yung ano niya, pinaka-screw niya sa lagayan. Tapos yung mga iba, tulad ng Dell, 4 yan. Isa nga may 6 kasama yung nasa maliit. Kasi Lenovo kasi to eh. So mga nangyayari pala sa mga laptop, minsan yung karamihan namamatay-matay, hindi mo alam kung saan may sanhi yun. Kadalasan yun sa may CPU. Once na hindi niya gaano maibuka yung init, tapos mahina na yung fan, doon siya nagaano, namamatay. Tapos yung thermal paste niya sa loob, matigas na pala. Lalo pag gamit na gamit yung laptop. Kaya dapat yung gawin, doon muna kayo mag-focus pag gano'n ang problema. Kasi yan ang buhay ng ano, sa CPU. Ito na guys, naiano natin, testing na natin. Ito ayos naman yung pagkaka-install ng motherboard nya. Kasi kung hindi maayos yan, hindi mabubuhay yung unit.
Ito guys, dapat may memory kayong nakalagay sa ano niya, lagayan. Ang ano kasi nito ay DDR3, kaya mas madaling hanapin. Ito guys, okay na to. I-reassemble na lang natin. Kaya hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat. Sana may natutunan kayo kahit ganoon lang yung video natin.